nito? Lemon. Nandiyan ba si Lemon? Sir Andre, Mrs. Universe, usap ko po kayo. Medyo maasim ang ice cream sa ref. Ano kaya ang flavor nito? Pwede bang santol? Paano? Kaya sabi lang, Landan! Orange! Ang ganda! Participation to win 5,000. What's your name? Sam po. Hi, Sam. So, here goes ice cream? Yes. Okay, ano kayang flavor? Maasim na flavor na ice cream. Sampalo. Sampalo? Nandiyan ba ang sampalo? There you go. Congratulations. Okay, may isa pa number 2. What is number 2? Strawberry. Anyway, maghahalong balat sa tinalupan sa huling round ng bakbakan. Dito lang sa Family Show. Congratulations sa mga nanalo ng 10,000 pesos. Firewall on 4 channels. Ang totoo niya, hindi naman ako galit sa'yo. Galit nga ako sa sarili ko. Dahil nahihirapan akong aminin kay Melody na gusto ko siya. First Yaya, 9:35 p.m. Huwag tayong magtago. Sundin natin ang puso natin. It's official! Sila na nga! Pero may problema. Si Winston King nga. Hinihingi mo kang sino man na may impormasyon tungkol kay Ken na makipagtulungan sa pulisya. The Lovely Runner. Dahil sa pangangailangan, masasangkot siya sa pagliliglang. Kailangan kunin mong tiwala niya. Ang trabaho natin, hanapin ang dokumentong importante sa kanya. Kilalanin si Carmela. Innocent Lies. Weekdays, 9 a.m. Ang showbiz kwentuhan natin tuwing hapon. How do you survive this very public life? Meron kang mga goals para sa sarili mo. Mas maaga lang mapapanood. Basta, Good Boy Abunda. 4 o 5 p.m. na. Pagkatapos ng Baon.
huwag na huwag ka nang babalik sa bahay na yan. Sa bahay? Sa bahay na pala. Tulungan mo kami. My message to you would be, well, with a lot of great people giving you advice and guiding you, I do want to know, is there any advice that you would want to give to younger Niana? Younger Niana? Yeah. I feel like my message to younger Niana would be, That's a good question. You're still very young, so Yeah. younger Niana would be like child talaga. yeah, child talaga. Maybe what I would tell her is, so ngayon ko lang iniisip yun. It's okay, we have time. My message to my younger self, don't rush. Yeah, because I feel like little That's me is like, oh my gosh, I want to be this so, I want to... Like, the world is your oyster. Yeah, I know. So I was like rushing. So I was like, don't rush, you have time. Ay, mga kapuso! Kami Halika, dyan tayo dito sa Kapuso Stream at sa mga mas marami pang Nagbabalik po ang Family Feud. Bago natin balikan ng gayon, salamat po sa mga laging nakasubaybay. Lalo po yung mga taga-Tandong, Ilocos Sur. Thank you po sa inyo. Ako ngayon sa Bukid ng Atlangit ang Garcia. You know, we feel the loves of many, many countries. Well, here's an important step. This is Philippines, Philippines. Yeah, we're going to say the Philippines. Pero Mr. Dayward, Philippines leading with 206. Ito ang payo, ha? Let's focus on this final round. Kasi hindi pa final round. Let's call on the season in the ground for the final round. Let's go. On the board. Name something na may ingredient o sangkap na kangkong. JS. Sinigang. Siyempre, ang sinigang. Nandiyan ba sinigang? JM, final round, pass or play? Let's go, let's do this. Jay, name something na may ingredient na kangkong. Magluluto ka ba, Dre? Hindi po. Mahilig lang po ako kumain, sir. Pero makukuha mo yan. Ano kaya? Something may ingredient o sangkap na kangkong. Ano?